Hi mga ka-prints, welcome na naman sa ating channel. Tuturo ko sa inyo ngayon kung paano gumamit ng Face App o yung duplicate. Kung wala pa kayong apps, pwede kayong mag-download nito sa Play Store. I-type nyo lang yung duplicate o yung REFACE App and then lalabas na siya. Okay, i-download natin. Click lang natin yung download. Tayo lang natin siya. Medyo mabagal ang internet. Okay. A few moments later. Two hours later. 3:28 a.m. 8:01 p.m. the next day. Meanwhile, Okay guys, wait lang natin. Pasensya nyo na, medyo pabagal. 10 seconds later, 346 minutes later. Okay guys, malapit na. Huwag sana kayong mainip. Pasensya na po. Opening na. Extremely annoying shift later. 2 very boring minutes later. Lot of boring math later. 24 hours later. 1 week later. 1 long angry. Okay guys, pwede na. Salamat sa paghihintay. Open lang natin siya. And then, yan ang makikita nyo. Yan ang makikita nyo sa umpisa. And then, ito, take a selfie. Si-selfie tayo, mga ka-prints. Okay. Hanggang na natin yung camera. Okay. Okay lang natin. Then, allow lang natin. Yan na guys, tine-trace niya yung face natin, nag-i-scan siya. So check lang natin siya para magamit natin. Check. Okay, ready na yung picture natin. So ito na yung sinelfie natin. Ngayon hanap tayo ng gusto nating i-replace. Okay, try natin tong si ito ba, so ganda. Ito, try natin tong si Captain America. Okay, facing. Okay, wait lang ulit natin siya, medyo mabilis naman. Yun, Captain America, instant superhero. Biro mo, replace lang, naging Captain America na. Hindi na kailangan mag-edit. Kailangan mag-edit sa mga Photoshop. Okay lang natin siya. Access your photos. Pinutin lang natin yung okay. Pwede natin siyang sa Instagram o sa message. Save lang natin. Hanap pa tayo ng iba. Try naman natin tong si dito sa HBO Pop. Hanap lang tayo dyan sa Game of Thrones. Hanap lang tayo kung sinong paborito nyo. Pwede nyo siyang i-face up. Ayan guys, pwede si Cena, mga wrestler, Batista. Pili na lang kayo dyan guys. Hanap pa tayo.
Pwede maging dito mga OPA, sa hot gifts, billboard musician, Netflix pack, sa Marvel Heroes. Dito try natin Marvel Heroes. Try natin si Iron Man. Try natin to. Eto, click lang natin siya. Click lang natin, then reface. Wait lang natin sa saglit, then boom, Iron Man. Okay guys, save na natin. And then kung gusto nyo, share nyo. Try naman natin dito sa search button, sa search gifts. Eto, marami rin kayong makikita dito eh. Try natin etong cartoons. Di po siya nagana sa face swap, yung mga tao lang. Hanap pa tayo. Try natin love now, cry later. Ito, hanap tayo. And nga pala guys, pwede nyong i-search dito yung mga characters or heroes na gusto nyo. Try natin si Iron Man. Type lang natin Iron Man, and then search, and ayan, lahat ng mga Iron Man na gusto nyo. And pwede nyo rin search dito yung mga singers o kaya yung mga sikat na celebrities, at kahit yung mga Filipino artists pwede nyo i-search dito. Pwede nyo ring i-face up. Okay, so check naman natin tong pangatlo, Get Pro. So unlock premium features. Meron siyang bayad na 99.99, merong 14, merong 9. Malaki to, dirhams to, nasa 1,000 mahigit. So check natin subscribe, magbabayad ka, so cancel. Okay na tayo dito sa free, for fun lang naman to eh. Okay, proceed naman tayo sa last. Dito pwede nyong ulitin yung photo nyo na ginawa kanina. Pwede nyong i-delete, i-click nyo lang delete or retake photo. Delete natin yung dalawa, tira natin yung isa. Okay, so yan, sana may natutunan kayo kahit papano.